mga foodies, today nandito po tayo sa Florida Blanca, Pampanga. Florida Blanca, Pampanga. Yes. Yan, pupunta tayo sa Bariotic po. Eat all you can. Eat all you can. Wait lang. Naka kasi. Tara na guys, bababa na tayo. Ay, mga foodies, andito na tayo sa Bariotic Kitchen sa Florida Blanca. Eat all you can po ito mga foodies. Tara, pasok tayo ako din. Meron silang balot. Meron silang na-stop na ba? Ano? Tapo tayo ng pag-upis na boses na. Lechon paksiw. Lechon paksiw. Sabi ko di ako kakain ng baboy. Sarap po. Minuto. Ayan o. Sa nakakamiss ng ganyan, mga kapulitis. Nasa ibang bansa. Kahit nag-adobo na tayo. Oo. Ang masarap yung kasi. Meron silang fried chicken. Para sa mga bata. Ayan, sa mga bata. Meron silang sisig. Oh my God, sisig. At meron silang barbecue. Liempo, no? Meron silang mga kapulitis. Ito. Yan, girl, favorite. Ano, my favorite to. Meron silang burot at gulay. Black guys, oh. Pinakayo nila. Ano natin yan? Ano yan? At saka meron silang hotdog. Ayan. Paborito. Hotdog, paborito. May sisig din sila, oh. Dalawa. Ito yung sisig nila. Ito, pork barbecue. Parang liempo. Ay, pork liempo. Pork liempo. Okay. Itikman natin. Mamaya, mga foodies, ayan, nakakuha na tayo ng pagkain. Meron po ako ditong minuto, lechon paksiw, chicken, at saka gravy. Ako naman, meron ako dito. Adobong pusit, pritong ito, hotdog, at saka crispy pork belly. At saka meron tayo ditong balot. Parang ginatang balot. Ayan. At saka meron tayong mangga guys. Good dress na ako. Nagliliit na ako. Sa mga foodies, bago tayo kumain, mag-try na natin. Yeah, sabay ko na tayo. Amen, mga kapudibis, mga talaking kapampangan. Apo, sabay niyo po kami. Titikman natin yung menu. Lahat ng menu nila. Nanginisip sa akin. Parang bakit kutsara. Kaya, yan, meron din nag-request na kumain tayo ng bringhe. So, ito po yung bringhe natin. Yan. Para sa inyo mga foodies na taga-ibang bansa, yung nag-request, kain tayo. Sarap na ano? Tapos ito, lechon paksiw. Hindi pwede kung hindi kumain ng pork kasi may baboy. Alam niyo, mura lang po yung dito. Per head, 250 per head po. Tapos ang daming ang dami nilang mga menu. May discount pa sa ano? May discount pa, no? Sa PWD. May discount sila sa yung mga PWD. Ayan, meron po silang discount. Tapos yung mga 2 to 3, 4 years old na bata walang bayad. Di ba? Bongga. Kaya kapudilis, punta na po kayo dito sa Florida Blanca, Pampanga. Bariotic. Bariotic Kitchen. Yes.
Ginawang rice yung balik nila. Tapos may minuto din po. Chicken po. Fried chicken. Para sa mga bata. Sulit na sulit yung 250 pesos. Kung kakain ng rice. Ay, makapudibis. Kung meron kayong ano, Okasyon. okasyon, yan, kasal. Pwede dito makapudibis. Masarap ng hotdog. Masarap ng hotdog nila. Hindi mawawala yung hotdog ni Bibi. Hindi siya lasang arin. Yung lasa. Para may cheese. Para may cheese. Lahat ng hotdog ni Bibi masarap eh. Oy, meron hindi. Maangat. Hindi naliligo. Ito oh. Ito yung pang-pinali natin oh. Dito oh. Di ba pag kumakain ka sa eat all you can, dapat paunti-unti no? Para lahat natikman. Huwag mong biglan yung sarili. Yung kaya mo lang, di ba? Sarap na ano nila. Bago. Tignan natin yung ano yung balot. Alam mo ano Parang ano yan. parang may ikat. And guys, nag-refill po kami ulit. Bumalik. Sabi kasi na may-ari. Pati yung may-ari, titignan natin. Ayan. Meron tayo ditong laing. Yes. Chicken Shanghai. Pork barbecue ito. Liempo barbecue ito. Lechon. Lechon, wow. Lechon kawan. Puro baboy. Tapos to sisig. Sisig. Ba yan? Sabi natin, ano ng baboy. Siyempre, baboy na. Konti-konti. Laing nila masarap. Bakit di ko maubos ito? Ang dami. Dapat mag-street food kami ni BBM. Kaso, ang daming tao. Late na kami nakapunta dito sa Florida. No? Susunod na lang. Sa susunod. Pag may araw pa ng pag-uwi para medyo maliwanag. Laing lang ang gulay nila. Kasi po egg. Sipo egg. Saka ano pa? Meron silang ano? Linagang okra, linagang talong. May buro. Ang daming mapapagpitian ng mga ulam. Meron silang kare-kare, dinuguan, kilawin, madami. Mga ilang piraso yun na 20 no? 20. Mahigit 20 na ulam. Puro lahat ikaw kapampangan. Filipino food. Tsaka madali lang siyang hanapin kasi bali katabi lang siya ng munisipyo. Ay, sa likod ng munisipyo. Munisipyo ng Florida.
Punta na kayo dito. Makikita niyo, Bariotic. Bariotic Kitchen. Sa dulo. Sa dulo. Susunod kayo sa Tebo. Shout out sa mga the foodie viewers natin na taga Florida. Sayang di tayo kahit na nag-meet lang tayo dito. Si Angel Desparacito. Biladeras. Alam ko taga Florida siya eh. Kung kita kakasal na si BBM dito. Kakasal naman. Pag-iipunan ko ako yung trip ko sa iya. Ba't kinasal ka dito? Kanino naman? Kaya nga eh. Alam mo, ayaw ko sa mga babae. Tapos sinabi ko pa babae. Sa lalaki, soon. Ano nakakagusto mo? Pag himagas na tayo. Oh, Pakwan po tayo. Masarap po tamis. Matamis. kasi tamis ni. Hi kuya, pwede patanggal face mask. Parang iniisip na. Ay mga foodies, mamaya po off-cam kakainin namin to. So tatapusin natin to naka-video, mauubos yung oras natin. So, hanggang dito na lang po yung aming video. Please, kung gusto po ninyong matikman ang pagkain po nila dito sa Bariotic, visit niyo po sila, Bariotic Kitchen, Florida Blanca, sa likod po ng munisipyo. Yeah, mga kapudis. Meron Mura din lang nata po. silang Facebook page. Ayan, meron din silang Facebook page. mga Mura lang kapudis. po, 250 per head po. Yes. So, mga foodies, kung nagustuhan niyo po ang aming video, please pakiclick na po ang aming notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos namin ni BBM. Yes, mga kapudis. Kaya mag-follow na kayo sa aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, at Instagram ng The Foodie Bee. Yes, kaya mga kapudis, please don't forget to Like, share, and subscribe. Thank you.